Part 2 na ni guys. Say, be. Sa pagdula, tan akong saysay. Sige naman. Pas madom, kamu sa sige kag baklay. Oo. Na babasa. Oo, babasa gyud. Pas mado kay ka ba, pas mo sa kusog. Sakit kayo na. Ah, Yan, sukod-sukod yun ta. agay. Ito ganun ang tawag anong kursuan na. Forestry. Hmm? Forestry. Dahil ko ng engineering. Ang sana. Engineer. Engineer sa agriculture. Di ba na engineer na ano? Oo, agriculture. Oh, nalagi-engineer mo. Nalagi-engineer sa kuwan. Narang gyapon katong si kuan, katong inyong gihilot. Ay man to. Dili rin engineer sa building, na ba engineer na? Okay, sakto. Ah, Di ka may nom? dili. Ginagmay. Dili po. Sigarilyo. Dili po. Sayan, alimango. Dili ko nagapasayan. Mag-explain ko sa mo, ma'am, paminawa ko kay importante kini sa mong kalawasan, ha? Oo. Dili lang ni para sa mo, apil po ko, apil lagi na dyan sa tuang viewers, ha? Ganun din, ma'am, kung apaka masayod, muna balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, Hi! kani sugar. Oo. So, kani uric acid na rin ang sigarilyo inom, kani soft drinks, kape, juice, ha? Say! Soft drinks, coffee juice. Ang biding. Kita ding. Dada. Dada oh. Ano ito nagainom? Tubig. Say! Lala, mamang. Asa mamang? Chay. Sabi, pas mo, uy, tinom ni baga, ha? Okay. Hindi magbutol, ulit maghilaw. Mamang! Mam! Nagamay. Nagbibiron man lagi na ding. Nagbibiron man lagi na. Kaya ka nakakog number. Oo, sa iyo ko. Kabahan ko niya akong outfit. Kaya medyo naman fairness. Paliko. Mana? Pero ang labaw sa imo agad mo ni sakit imong iluto. Pas mo sa kusog. Ah, Kuya, hindi ko mo baklay o kanang taas na kaayo. kalinturas dito amor. Ano sa di mo dili ka kabot og kilometro ni Baklay. Kapoy kayo, ha? Sakit na kaayo. Ba't kita sa say Masakit ni Kuya.
kamay. Gusto na. Akong tabako. Tawas mo din si Mako. Ano yung panuhot mo? Pwede si Manang, mga dito sa Managaw, nasang pagnawa. Hmm. Magpahilot ang tako. Pahilot ang tako. Kamay. Sana kung pero Ato. Bunga biya naman. Di matandog niya yung tanong. Bunga, Jo. Wala ka bunga bro. Upo naman ang hangin. Alam niyo dito dito, nagabuhion ko. Dito itong nangato lang yung mga sakay, nangato yung siblings niya. Sakay ko sakyanan, di na ko kauban sa sakay sakyanan ay. Dito ako kabuhion. May pangata dito sa Glen mo. Oo, sa kuan, sa kuan. Ah, Sa hindi naman doon sa opisina, pero mga kuan naman ang tanan, mga kahoy. Hoy, Hmm. sa doon yan. Kuan ay luwaan, nara, bayog, nato. Mga gani. Ito pa kayo, may sa una niya. Pero sa likod. Oo. Dito mo sa Penro. Una na tulog kayo. Sabi ka na? Ha? Oo, nag-ayo ko ng hilot. Sabi mo ka. Ha? Sabi mo ka. Wala ah. Wala nang baklit-baklit. Bakit? Ang pamilya ako.
Alam niya sa likod. Oh. Oh. Aduh, aduh. Oh, din niya. Di maayo. O mabungkag. Ito kami na ito. Karon, ugma, sunod ugma. Ako pa nag-3D food. Kabantay. Ito na yun, no? Gamay. Wala pa dyan ang resulta sa kita. Ito dahil ko. Diba, dahil sa mga nagsuka. Ito dahil ko. Mama ko ka kuya ko to dahil ka. Sa kuan. Sa alis. Pila itong bayad ato. Asan na di-post ako? Wala ay, namutanan mo ko niya. Basta kayo. Ay naman, may grabe ng nawas. Pasmado kayo. Ay, kaya di-recommend ako. Yan, ma'am. Wala mo dito. Mana pa balik na pagkod. Pabalik na pagkod. Sakit naman ako ang ate-ate. Kaya may ganun business, no? Kaya ang duty di kali doon, no? Pero man po. Dahil mo nagpipigay mo. Kaya nagyan na pamati, nagyan. Grabe, pas mo, no? Tanaw mo matigulang dito. Bukid. Managa. Wala, hindi ko pa isang May tiguang na tanaw sa mga babae. Wala bukid. Tanaw lang mo. Nahagi mo sila ha. Mga anto ka ng balay na ino. Nahagi mo. Kalubinan mo. Nahagi mo kalubinan mo. Nakakahit dito. Hindi mo nga mo. Nakahit siya bang. Dulang mo siya. Naman, nahagi mo sa ang ilang balay. Oras dalan. May lubi. Basta, hindi ko ka kung saan. Basta mo na yan po. Adi mo sa ilaba. Namarang na konsya. Namin na kayo ba? Marang sa baan siya ba? Namin sige mo. Marang namin ipon. Katak mga tawa mo. Ano siya? Oo. Adi. So. Makusok mong katawan. Tawa. Pagka atong pagkabaklayan ito, naulahi ka gamay. Nauna na, nauna lalaki. Sunod ikaw. Bakit magbuhi? Way laki, o ba niya? Lapit babae, lapit. Basta nag-unlaki, sunod ikaw. Ulahi ka gamay. Na ikaw mo na. Ano yan? Tanaw. Yan, ayaw rin na. Sabah, di. Ay naay, biglugar at ano, di na ito ang lugar. Ano? Hawayon, kita ka itong lugar. Hindi kayo. Mag-atong mo. Nga, o piniringan niya.
Ang balay mga. Mahangap mo. Wala mo ito. Wala. Wala mo gilubi ito. Naga. Dili man sa bagong silang. Puro naman na kulayan. Wala ito. Gamay na ng lubi. Pagkulang. Ako lang. Time to nga nagbaklay na namusal. Isubida sa gamay. Nagsubida siya. Wala subida. Nagbaklayan ninyo. Tagano. Isang mulawan nito. Sabi. Sobrang.